Hindi mo sa likod ko gali kapatid. Yes! Aga pa kong ganda mga kapatid sa pag-vlog ko. Yes! So... Ami, tinupon doon namin lagaw di mga kapatid kung wala kong biyahe doon namin lagaw di gulog-gaglaw. Muli sa likod ko gali kapatid. Yes! So, kayon din ang kwan, kayon din yung lilo kapag may pang-okay na tayo mga kamaton. Yes, thank you mga kamaton. Salamat. Yes, mga kamaton, ning mayong gabi gali no, ning quarter to 6 gali sing gabi on board naman sa ako ng mga gwapa di gali mga kamaton no. So, lapitan na isla mga kamaton mo. May ano ka mo sa Grand Hotel? May acquaintance. Anong eskwela mo? Saint Agustin. Saint Agustin? San Agustin? Saint. Okay. So, sa taon na sa channel ni Maton? Sa taon. Uyaw, ano man? Mga gwapa ni, uyaw na eh. Nice. Sa taon, sino ka ningalan mo gwapa? Tata na ay. What? Sa taon, tiwat. Sa taon sa boyfriend mo to, ano bilin? Wala ko. Wala. Sa boyfriend ko da. Hindi totoo yan. Okay, sino ka ningalan mo gwapa? Jasmine. Jasmine, pakita ang mukha mo niyo, gwapa o na. Si Jasmine gali ka mato na. Gwapa, ikaw yan, sino? Pagkilala ka ba? Sino? Yen. So, ikaw yung gwapa? Ako si Tony. Okay. Yes, gwapa, ikaw yan. Risha. Sarah. So, on board nila mga kamaton actually ning daw sobra nila mo pro bawal apat lang ni sorry lang sa mga upon nyo ta sa taon lang sa mga upon nyo ano nyo to ning Ang class friend. Mga class na lang ay si Frenemy. so enjoy gid ka mo ni Cebu ngay Friday no Yes. hasta na Friday night. Friday night. Yes. Okay. Friday night. Kada no ya ka mo nga aton nga kwan nga ano rin tawag? Itsura ko magwapa ni, basta ilongga gwapa. Yes! Ako na. Ay, ano ka ba? Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Ikaw lang. Sino ka kapaliwat ng ngalan mo? Jasmine. Jasmine. So, basta gwapang tupad ni Maton, daw kalipat ni mo. Kilig. Ano ka? So, actually, ning ano nito tawag? O sa pagkata ano nito tawag? Super topic no. May ano to sa City Hall man kabalo ka mo? Wala no. Okay ka mo kabalo? Ay, say do may politiko to nga nagaboto. Feeling ko ako na. Okay. Sorry. Then oras ma-start ang inyong acquaintance no? 5 o'clock? Tito, alas 6 na. Filipino time. Ayun. Sorry, ma'am. So sa taon sa inyo mga mistragli. Sorry, ma'am. Sa taon sa inyo mga upod to sa kwan? Sa ano na, ang nauna sa hotel. Ulatan nyo kami guys. Kaya kami pa ang best dress. Kasi balikan ko pa sa ganyo dablaw. Ano? Yes! Sugis lang lang pa. Na, kita ko dito mo da. Ipa mo na silang sugaw. Ayun. Lady. Ako lang isa, white lady ko diyo. Okay. Ikaw lang kitaon. Photo bomber. Ano tinanggin nga taga Saint Agustin? Yes. Saint Agustin din na sa iyon man, diri sa Sa may Highway 21. Ah, dili sa Suloda? Sa UP. Okay, sa Sulod yung highway? Oo. I see. Ano nga course na ka mo? Senior high pa lang kami no? Senior high Grade pala. 11. Ay, si grade ano gani? Grade 11. Grade 11. So, buti plano ba inyo nga kwan ba? Ulihin na gani. Uli na. Oo, po nyo, nalakat na lang gani oh. Wala nung Ito, Ay. naka-forma man sa para sa inyo kagwapa oh. Ba't pagsaka ito? Ara-ura sila mga... Para sila mga gwapa oh na... Hindi na natin po. College na.
basta ang college mo na, oh? Oo. Okay. Balay ka bilugan, galing nga St. Agustin. Yes. At least hindi lang kita late. Hindi na kami late mga damo. Kami mo. Okay. Te, ano nakasubscribe na ka mo kay Moton? Karan lang. Wala kami wifi. Wala kami wifi. Okay, so actually ka Moton yung Start na ko. hindi palitan isla magpa-vlog mo kay lapit lang pero galing kay tiyan mo na yung sobra kagwapa nila, tiyan mo na ni. Natuloy yan ni Maton sila yung i-vlog ko. Isa taon na lang to sa inyo nga nabilin to kanina sino to? Justin to Jason. Shout out mga ka-M na da. Mga ano? Mga ano? M na da. Ano ba about silingon sing amnida? Amon niyang grupo. Okay. So sa taon na lang gali sa amnida? M na da. Amnida. So ang sugat to gapang sugat. Gapang sugat to. Ay. Op ka. Baka pirat ka rin si Maton. Sorry yung aton nga sugat may gwapal ya liog. Ari na kami mga kamaton na medyo lapit na kami dia. Sa buko. Ayun. So ano may U-turn ba ko? Okay, so ari naman kami mga kamaton na. Mamalay Justin. Malamang sila kung sila sa ato. Nag-jeep sila guro eh. Mamalay So U-turn ko di gali kamaton no, lapit naman lang ni Leo. Ayun, so ay pa ganda gwapa dali Ari naman kami kamaton na. So gwapa ning sa taot ni Wati manaog na kamo? Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Enjoy nyo lang ang inyo sa mga gabi. Thank you. Ikaw yung kapa. Kamusta yan? Ikaw. So sa taot. Shout out si Mono. Okay. So thank you Thank you. Thank you sa inyo Thank you gwapa. Thank you. Pila mo no. Oo, ang balayaran gali 66. Ano si Mumin? Baby mo na naman men. Okay. So, sige, thank you. Kalma. Kabalo ka na mag-open? Yes. Ara, Thank you okay na. na. Sige, thank you. Sige, gwapa. Sige, pakitaon ko lang na. Thank you. Thank you. Naka-vlog ko ganito. Naka-vlog ko sa mga gwapaw. Shout out. Shout out na gali ako. Sige. Thank you. Thank you sa inyo, thank you. Sige. So, may monboard gali mga kamaton. Thank you. Morning mga kamaton. Good morning. Wow. Are. Hindi kayo mamagwa to siya mo dahil ilang get. Check mo si... Napuat man ta. Aga sa pa. Masayro mga kamaton. Yes. So, kapon. Thank you na lang sa akon nga mga kamaton nga nag-onboard kagapon. So, sa taon ninyo ma'am, are, kain na si Maton mo. Quarter to 6 na subong singaga. Thank you sa inyo sa pag-onboard kahapon mama. Thank you, enjoy mga ka mo sa akon ha. Yes, so shout out yun sa mga kamaton ko nga mga driver nga kamaton ko nga mga pod. Shout out sa inyo, kay kamusta nga ton biyahe. May dala naman kita sa bungaga. So, amo ni. Drivera ta pula basta magaga para maka kwarta ta mga kamaton na. Thank you din mga kamaton na pa sunod na panigalit sa grayo mga kamaton na. Thank you sa inyo. Medyo may dalaw naman kita sa bungaga sa aton na asawa kag katon nga mga kapuan yung mga kabataan na may dalaw na tayo mga kamaton. Hindi yung matasing gayo. Yes. Pasulod na ko sa gayo. Dalang pagsulod at luwala una sa Tosi Cathedralia. Ayun sumba-sumba ko din sa amo no. Harap ako dahil para sa Sumba ko din sa amo. Thank you na kamaton. Yes! Sari na si Maton sa sulod. Si Apple ng karahi. Kapasunod na si Maton. Dali mo Maton. Sa sino na to? Wala. Type 1. Si Maton ng karahi. Sino sinawad 1 at 6 1?
Upod ko nag-marites ba? Ay, vlog lang ko to sa may magsaysay. Yeah, marites sa mga upod ko di aga pa, oh. Bis 110 airport. Sige pa, bakbakan na. Sige ako ng mga upod. Ang iwan to mga kamatong gali, ang grahe. Ang ganap sa may tubang sang series in between sang floor 6 center. o'clock kaya kamatong ng carbon. Kaya mo. So, yes, 5 to 6 na mga kamaton sa aga. Ang mga kamaton ko nga kwan, sikon, ano ni? Zero base airport. Sikon carbon, mga 7:30 to 8. Gusto nga nga 8:30 to 9 mga kamaton. Ako na, dapat ko biyahe kamaton. Gabi nga biyahe, bakbakan na biyahe mga kamaton. Thank for trusting Light of Glory in making us your solution for safe ride. Stay safe and God bless. Amo ni, bira-bira to pero may biyahe para nga may dalon to sa pamilya to. So, thank you Lord nga gin subaybayan mo man biyahe kung gali kagapon na nalikaw man to sa mga malayan nga mga elemento. Lalo na sa disgrasya. So, thank you Lord. Thank you sa pag-agubay sa akon. Lalo na sa mga upod duman nga mga kamaton. Ikaw kami sa mga malayang elemento na. Lord ah. Yes, shout out na lang sa inyo tanan mga kamaton. So, ini. Ayun nga kami aga. Thank you na tanan mga kamaton. Ayun aga. Kapay na sa matong. Sakyan ba? Ang laki na kan ko nasasakay ko. Bagulan ni kami kamaton naog sa mga auto gaya kami ni kamaton na. Ulat kami di sa amon nga kasiro. Samtang wala pa nagamarites kami diyan. Sa vlog yan, nagkagusyo mo sinilas. Gusyo na, kada bulan ko no. Kada milyon. Juice pa ba? Single na palikan. Milyon na. Piso lang gani sa isang natural eh. Piso lang sa isang sinilas gani. Piso lang gani siya na. Pabaligyan sa isang milyon na sinilas. Pabaligyan sa isang milyon na sinilas pre. Isang milyon na kwarta niya. Piso lang sa sinilas. So sadya kami di ko naga ni ka matulog. Nagkamarites kami di ko naga mo. Samtang gaulat kami sa nga amon nga kasyer. Una pa kami di sa kasyer mga kamatalan. Si obra naman yung Marites sa Restoria, Colescores. Yes. Kamu isa? Kami nagkasinso lang sa si Chore, kaya bukan ng sinilas na negosyo. Nag-buy sell sa lupa. Amo to nga akong kwarta niya, milyon pa. Milyon bagit pa? Oh, bulit ako driver. Bakal kami hammer mo, bulit pa. Bulit proof na hammer. Pre, ikaw lang ma-drive, pre. Bulit proof nung kayo man, ikaw lagaw sa Amerika ya. Taga-anda kaya mga 300 milyon. Si Toto, 500 diyan na mong. Ay, body lang mong. Sadya lang kami di permiko naga mga kabatan na. Pero Marites mo lang kami di para layo sa tuyo. Ito, mga pamusan. Kagit na buwang si Chore. Ito na cellphone na, gamo pa ng kamot. Kagit na buwang Chore. Katuwing kang mga. Hindi mo. Nagpatay lang. Layo, naging malampot. Ako nagpa-Saudi. Hindi naman sarang ka nang isip. Saudi, ako tulad buwang. Kanami na po na malapit. Kanami na po na ng bal, pabuliya. Ako masakit ron daw. Pero bigyan ko na isda sa to, agis balay, kaput-put. Yes, so hasta na lang di ka matula. Kakon ng mga Marites sa mo na. Nabaydan na rin. Nabaydan na rin. Pero kung makakita ka nun sa Santos, lente. Kasi Kita pinta lang may ka pamusan. Santos, o kung hagadon mo lang sa simba. Adi punta ka sa loob. Amo-amo na ludodo si mo na. Alas 6 ko na kamaton, alas 6 city. Bagulang grahe gid, bagulang abot sa grahe, bagulang naog sa akon ulit. Karon ngayon ito. Ari mamati dali sa mga upod ko nga kun nami ang biyahe namon sa mga adlaw. Musta mayo yahay ta? Balda. Aragoy. Balda na naman ang ako niya mga amigo. Makaboto.
Lagi ni mati ta. Pirato. Budoy sir. 167 sir. Na-enjoy lang din naman mga kamaton ng kano. Ato 67 Ang aga sa bungkay wala pa among cashier kabutok. Way pag-abot ang amon cashier. Yes! Ari. Dali kami bibili ang first batch. Kung aga mo. First batch ang nag-gali mga kamaton. Kasunod sila yung mga 8 o'clock na mga mag-gali. Mamati lang kita sa mga pag-marites na lang. Kakao teman. Basta jaya lah. Ayos ah. Okay. Mga grupo. Mati pa gani. Mga grupo. So, enjoy lang kami kamaton kasi nga mo katayo lang tulog-tulog mo. Bira mo gaya sa magaga. Ay tulogay. Wala tulogay. Tahu kata traffic. Oh. Hilang. Okay na kak, kimo tel kak. Okay na be. Yes, hari na naman cashier nagabot na. Ang gwapa naman niya cashier. Good morning. Morning. Yes.